Kung bago ka lang sa aming channel at mahilig ka sa mga kakaibang kwentong katatakutan, pindutin ang subscribe button at ang bell icon para lagi kang updated. Kung hindi, mumultuhin kayo. Kwentong Takip Silim. Kamusta mga tagapakinig? Ang istoryang babasahin natin ngayon ay ipinadala ni Penelope. Kung nais nyo ring ibahagi sa amin ang inyong mga nakakatakot na karanasan, ay ipadala nyo lamang sa stories@kwentongtakipsilim.com o kaya naman ay i-message nyo lang kami sa aming Facebook page. Huwag nyo ring kalimutang i-like and share ang video na ito. Simulan na po natin ang kwento. Ang kaluluwang nakakadena. Mga pagpaparamdam sa hotel. Magandang gabi, Sir Jupiter. Magandang gabi rin sa lahat ng bumubuo ng kwentong Takip Silim. Bago ang lahat ay gusto ko munang magpasalamat. Napapasaya po ako ng inyong mga kwento. Ako po si Penelope, kasalukuyang nag-online class dahil sa pandemya. Nang matuklasan ko ang inyong channel, hindi na ako nagdalawang isip na ibahagi rin ang aking kwento. Ang kwento ko po ay nangyari taong 2018 lang. Pagkatapos ng school year ay nagkayayaan na mag-travel. Sumama naman ako. Bakit hindi? May pera naman ako. Isa pa ay pinayagan naman ako ng magulang ko. 6 kaming bumiyahe papuntang Nasugbu, Batangas. Yun ang napili naming lugar. Tutal, pwede na rin kaming dumaan sa Taal pag nandun na kami. Balak kasi sana naming libutin ang buong Batangas. May nirentahan kaming hotel. Maliit lang ang hotel pero maganda at malinis tingnan. Kumuha kami ng 3 kwarto. Yung magjowang si Roy at Aida, nagsolo sila. Ganon din naman yung magjowang si Andres at Gabby ay nagsolo rin. Ang kasama ko lang sa kwarto ay si Denny. Bakla naman siya kaya walang issue. Yung unit namin ay may maliit din na sala bago yung pinakakwarto. May maliit din na kitchen. Kung titingnan at susuriin, papasa talaga siya sa standard ng mga taga-Manila. Kaya hindi ko rin talaga maisip kung paanong pinamahayan iyon ng kaluluwa. Gabi na kami nakarating doon, kaya nagpasya na kaming bukas na lang mamasyal. Pagod din kami sa biyahe, kaya ipapahinga na lang namin. Abala kami ni Denny sa kama. Nagsi-cellphone lang po, tamang nood ng kung ano-ano. Maya-maya, bigla akong kinalabit ni Denny. Tinanggal ko pa ang earphone ko para marinig siya. Tinatanong niya ako kung may naririnig daw ba akong kakaiba. Sa unang beses ay wala po, kaya hininto ko muna ang pinapanood ko. Inabangan ko yung sinasabi ni Denny nakalansing daw sa labas. Ilang minuto lang, nakarinig na ako ng parang kadena na sumasadsad sa lapag. Sinabihan ko na lang si Denny na baka rumboy lang yun. Kaso, ilang beses na po naming naririnig iyon. Parang hindi sa umaalis sa harapan ng unit namin. Ang bakla, natakot, sumiksik sa akin. Baka raw kasi may multo sa labas. Tinawanan ko siya noon kasi hindi naman po ako naniniwala talaga sa multo. Tumayo at umalis ako sa kama. Nagpresenta na akong tumingin sa sala. Wala namang tao. Sinubukan ko ring buksan ang pinto. Pagtingin ko sa hallway, wala rin namang tao. Malinis, tahimik. Hindi ko na sana papansinin si Denny kasi
naririnig pa rin daw niya. Pero makalipas lang ang halos 10 minuto, kumakatok si Roy at Aida. Pinagbuksan ko naman. Tinanong niya ako kung ano raw ba yung maingay. Akala nila kami ni Denny ang gumagawa noon. Pero mariin kong itinanggi. Sabi ni Roy, para daw may humihila ng kadena. Sa hindi ko malamang dahilan, nagtayuan po ang balahibo ko. Hindi ako naniniwala sa multo, pero may kakaiba akong naramdaman. Pinapasok ko si Roy at Aida sa loob. Ayaw kasi nilang maniwala na hindi kami yung nag-iingay. Agad na sinabi ni Denny na naririnig din niya. Si Aida naman po ay tahimik lang. Sa aming magkakaibigan kasi, siya po ang may history ng paranormal experiences. Sabi nila, bukas daw ang third eye ni Aida. Nagpasya si Roy na makibanding muna sa amin ni Denny. Pampaantok lang daw. Hindi na namin inabala si Andres at Gabby kasi abala sila sa kung anuman ang ginagawa nila. Naglaro kami ng cards. Medyo nawala na rin po yung iniisip namin. Na-focus kami sa baraha kasi may taya. Sa kalagitnaan ng paglalaro namin, bigla pong nagkulang ng 2 baraha. Nawawala po yung 2 at 1 na flower. Akala namin nandaya na naman si Andres, pero wala talaga. Maya-maya po, Sir Jupiter, narinig na naman namin ang kakaibang tunog. Nagkakatinginan na lang kami. Parang may kakaiba talaga sa unit na yon. Sa pagkairita ni Roy, siya ang nagkusang magbukas ng pinto para tingnan iyon. Sumunod naman po kami sa kanya. Pagbukas niya ng pinto ay nagulat na lang kaming lahat dahil yung 2 baraha na nawawala nasa tapat ng pintuan namin. Pagdampot ni Roy ng baraha, biglang tumakbo si Denny palabas ng pinto. Hindi ko alam pero napagaya na rin ako. Si Roy sinara muna yung pintuan tapos hinila na niya si Aida. Pinagkakatok namin si Andres at Gabby. Hindi na kami nagsayang ng oras. Sinabi agad namin na may nagpaparamdam sa unit. Ayaw maniwala ni Andres. Dahil takot na kaming lumabas, ay nanatili kami sa unit nila Andres. Wala na silang nagawa. Inabot kami ng madaling araw doon. Kinwento namin sa kanila ang lahat. Sumabat agad si Gabby. Unang salita pa lang daw kasi namin, may nakita na siyang lalaki na nakatalikod sa harap ng unit namin. Kakaiba raw yung suot. Parang makaluma. Pinagalitan siya ni Andres. Akala niya nananakot lang si Gabby, pero pati rin pala si Gabby nakakarinig ng kadena. Para mawala ang takot namin ay nagyayang mag-inom si Roy. Nagsimula kaming magkwentuhan ng kung ano-ano. Pero kahit na anong pilit namin na maglibang, talaga namang nagpaparamdam ang kaluluwa. Sobrang nakakatakot po ang pakiramdam na lahat kami ay sabay-sabay na naririnig ang mga daing ng kung sinong hindi namin malaman kung saan nanggagaling. At mga kaluskos ng bakal na tunog po talaga ng kadenang hinahatak. Nagkatinginan na naman kami nang may biglang bumagsak sa kusina. Nagtutulakan sila kung sinong titingin. Kaya ako naman ang nagpresenta. Pagdating ko, inabutan kong nakakalat sa sahig yung pinag-inuman nilang soft drinks. Niligpit ko na lang. Pero nang aalis na sana ako, may nahagip po yung dulo ng mata ko. Doon sa may gilid ng ref, para pong may nakatayong tao. Para makasiguro kung namalikmata lang ba ako, nilingon ko po bago ako umalis. At doon ko napatunayan na totoo nga talaga ang mga multo at hindi guni-guni. Tumambad sa akin ang isang lalaki. Nakasuot siya ng makaluma na parang damit ng sundalo. Ang mas kinakatakot ko pa po,
ay yung dugo na umaagos mula sa leeg niya. Nakatingin din siya sa akin at nanlilisik yung mata. Sa takot ko ay mabilis akong tumakbo pabalik sa kanila. Nataranta na rin sila pagsabi kong may lalaking multo sa kusina. Nagkanya-kanya na kaming makalabas. Pinag-iiwan namin lahat ng gamit namin ni hindi na rin naisara ng maayos ang pinto. Nakaladkad si Gabby ni Andres, nadapa naman si Denny. Mabilis kaming pumasok ng elevator. Nagtataka nga yung room boy sa amin. Ang gulo namin sa elevator. Hindi ko na nga namalayan na nakayakap na ako sa braso ni Roy. Nawala sa isip ko na boyfriend siya ni Aida dahil sa sobrang takot. Iyak ako ng iyak. Hindi ako matigil sa hagulgol. Sa buong buhay ko, yun ang unang beses na nakakita ko ng multo. Paglabas namin ng elevator, nagpunta kaagad kami sa reception. Sinumbong namin ang nangyari. Lumapit naman agad sa amin yung manager nila. Hindi na pwedeng mabawi yung pera namin. Kaya ang offer sa amin ay ililipat na lang kami ng room. Sa 4th floor na raw kami. Nangako sila na kapag may nangyari pa rin na kakaiba, ibabalik nila ang kalahati ng binayad namin. Pumayag na lang kami. Hinatid naman kami ng isang room boy. Para na kaming mga tanga sa hallway kasi hindi mapakali ang mga mata namin. Tingin sa likod, tingin sa gilid. Maya-maya, biglang nagsalita yung room boy na kasama namin. Matagal na raw yung pagpaparamdam na iyon. Base raw sa kwento, yung magpapakita raw na lalaki ay Kastilang sundalo. Pinahirapan daw yun ng mga sundalong Pilipino noon. Hindi ko alam kung maniniwala ako noon. Ang gulo-gulo kasi ng utak ko. Paulit-ulit na dumadaan sa alaala ko yung itsura ng multo. Hindi na rin namin naitanong kung bakit nagpapakita siya sa hotel. Kung dati bang sementeryo o ano yung hotel. Wala na kaming oras makipag-usap noon dahil lahat kami ay balisa. Nang makarating kami sa bago naming room, naghintay na lang kami na madala yung mga gamit namin. Nakiusap kami na idala na lang sa amin kasi nga natatakot na kaming bumalik doon. Inabot kami ng umaga. Nakahinga kami ng maluwag kasi hindi na nagpakita ang multo. Naisip namin na baka sa 2nd floor lang talaga siya nagpaparamdam. Hindi na rin kami nakagala kasi lahat kami puyat. Maghapon kaming natulog. Pagdating ng gabi, bago kami gumala ay pinagsabihan kami ng room boy na nakausap namin. Huwag na raw namin isipin ang multo kasi habang iniisip daw siya, mas natatawag daw yung pansin niya. Kaya nung gabing yun, nagwalwal kami sa kung saan. Lasing kaming lahat nang umuwi ng hotel. Pero kahit lasing kami, natatakot pa rin kami na baka magpakita ulit. Nakauwi kami ng Maynila ng ligtas. Walang galos. Ang tangi lang na nadala namin ay yung alaala na iyon. Itatago na lang natin ang pangalan ng hotel para sa kanilang imahe. Hanggang dito na lang po, Sir Jupiter. Maraming salamat po at mabuhay po ang inyong channel.